Oy, Pangga! Hello! Kumusta ka, Pangga? So, ayan, nagsa-silent live lang muna tayo ulit para ma-update yung YT natin. Kumusta, Pangga? Happy New Year, Pangga! So, hindi muna ako magpapakita, Pangga. Yan ko lang yung camera. But, buti, japog nawong ko. Ano? Buti pa yung nawong mo? Ano yon? Yung nawong mo ba okay pa? Happy New Year sa'yo, Pangga! Ayan, shout out sa 3 million viewers. Hindi muna ako mapapakita sa silent lang muna tayo. Ah, sa labas lang yung camera natin. May trapal pa kami na yung waray-waray na sako. 3 million, hello, shout out sa inyo. And kamusta kayo and Happy New Year. Pakita kasi si... nagtatago nga ako, Z. Nagtatago. Tatago nga tayo. Parang ayoko muna magpakita eh. Wait lang, lagyan natin ng bubbles. Oh, di ba? Para maganda. Pakita ako. Parang ayaw ko magpakita eh. Ay! Natsura. Happy New Year. Ayaw ko saan magpakita. Happy New Year. Parang ang labo. Ayan, Happy New Year po sa inyong lahat. Ikaw na si CS Pangga. Hello. Ako to, Pangga. So, nag-live tayo para matagal akong wala akong upload. Puro short lang muna ako dito eh. Mura lagi dili, ha? Mura lagi dali. Ayan, Happy New Year, ha? Huwag kang mabisaya, Pangga. Di ko na maintindihan. O, balik natin. O, doon lang muna yung camera kasi ayoko magpakita. Sa labas, kaya lang hindi nyo makikita yung labas kasi may nakatrapal kami dyan. Mainit kasi dito sa loob. Kaya nagtrapal muna ako. 2 million viewers natin dyan. Hello. Ayan. Di ako masyado nakakapag, upload. Hindi ako nakakapag-live dito sa Facebook ko na to. Sa YT ko na to. Wag kang magbisaya, di ko naman naintindihan Pangga. Waray yun muna lang. Kumusta kayo? Ayan, pasensya na kayo at medyo naririnig ninyo yung kampana tumutunog-tunog. Ayan, kasi mag alas 4 na siguro. Baka may ngayon. Ay, may ngayon para sa Santo Niño siguro. Parang may novena yata. Ayan. Puro lang ako short doon sa dito sa aking YT. Puro short lang muna yung ina-upload ko kasi mas maganda pag sa shorts na lang. Di ko maaram. Di ka maaram na. Maaram ka naman na. Nagwawaray ka na nga ni. Ada ak dida. Hain ka nga ni dida. Hmm. So lang anay kita yan ng mga silent live tayo. Silent live muna. Wait lang, ko dito sa labas. Gusto ko nakikita sana. Wait lang, lagay natin dito. Para makita nyo. Yan, para makita ninyo dun. Kaya lang nakatrapal naman kami. Kaya lang may trapal, hindi nyo makikita. O, diba? May takip. Nakatrapal kasi. Yan, mainit kasi dito sa sa amin. May trapal. Kaya tanggalin muna natin yung bubbles. Parang madilim. Parang madilim siya. O, diba? Ayan. Kailangan sa labas. Ayan, sa labas. Para makita niyo yung mga nadaan na lang. Mga nadaan na mga tao dyan. Yung mga tao na lang yung tingnan ninyo, ha? Huwag na ako. Yung mga tao na dadaan-daan. Uy, ano yan? May mga heart. Parang bago na ba? Hindi ko nakikita. Parang lumalabas na heart. Hala, may heart na. Ayan, oh. May lumalabas na heart. Ano yan? Parang bago. Parang update na naman. Bagong update na naman si Whitey. Yan, oh. Malapit na. Ano na ko, Bandal.
Ay, 5 million. Ikaw ba yung pangga, nagpapa-heart-heart yan? May lumalabas kanina. Parang bago update ba yun? Ngayon ko lang yung nakita. Shoutout sa 5 million natin dyan. Sa nakikipag-maritisan lang. Yung nakikipag-maritisan lang dyan, shoutout. May lumalabas na mga heart-heart. Parang nagla-like-like. Parang ngayon ko lang naman nakita yun. Na, parang pag may nag-heart or nag-like dyan, parang ano, nalabas siya dito sa live ko. Dito sa screen. Parang sa FB lang din. Na nag-heart-heart. Nagla-like. Ganun. Parang na-update siguro si Whitey. Si Lolo Whitey. So, wag nyo skip yung harang natin dyan. Wag nyo namang skip yung harang. Ala, hindi pa napupuno yung ano. Ang tagal-tagal na yung revenue ko. Hindi pa siya mapuno-puno. Hindi pa puno yung revenue ko. Nasa 62 pa lang. Wag nyo skip para mapuno yung revenue para maka 100 tayo. Paano makaka 100? Hindi naman nag-upload palagi. May edit na rin ako. Lumayas-layas na rin ako eh. Naglayas ako ngayong ano, pagkatapos ng New Year. Katamad pa mag ano. Nakakaano rin naman mag-edit. Sa edit talaga yung ano ko. Sa pag-i-edit-edit talaga tayo na hihirapan. Madami kasing gawain. Kaya hirap mag-edit-edit. Sa mga nakatambay dyan na yun, may 5 million tayo nakasambay. Thank you. Salamat sa 5 million dyan. Sino yung 5 million? Thank you sa inyo ha. Thank you. Thank you. Thank you. Happy New Year sa inyong lahat. Oy, may 6 million. Oy, salamat sa mga nagtatambayers. Thank you, thank you. Ay, comment kayo dyan. Me first, sabi muna ko. Araw-araw. Wala. GC Adventures, hi ma'am. Kumusta po? Hello po, Sir GC Adventures. Ayan, nakita niya kita. Sen, kumusta? Ngayon lang ako nag-live. Okay lang naman po. Okay lang, so ngayon lang ako ngayon lang ako nag-live. Ayan, salamat sa pagpunta, Sir GC Adventures. May ano ka na ha, may jacket ka na siya. Ayan. Sir GC Adventures. Parang, saan ba kita na doon yata kita kay Barbie. Kay Barbie ba? Kay Barbie ba tayo na Salamat sa pagpunta dito ha, GC Adventures. Thank you. Happy New Year pala sa'yo, GC Adventures. Ay, wag niyo akong ha. Wag niyo akong, ano pa to? Tawag? Wag kayo tatalon. Wag kayo tatalon. So may harang ako ha. Paharangan niyo naman ako para makatulong naman. Malaking tulong na 'yun sa akin para naman makaano tayo, may pambili. Ay,
yung revenue ko, hindi ko pa nakukuha. Sobrang matagal na. Nakadalawang taon na, wala pa. 2 taon na siya, nakatingga lang. Nakatenga ang aking revenue. Di pa siya napupuno. Kailan kaya mapupuno yun? Yung revenue natin. Kailan kaya mapupuno yung revenue ko? Nasa 62 pa lang. Kailangan sipag-sipag na. Kailangan ngayon sipag-sipag na. Sipag sa pag-upload sa live. Sipag-sipag. Mahina naman yung net ko siguro. Nag-ikot-ikot na ako dito sa isa. Hindi makalag out. Salamat po. Welcome. Salamat din sa iyo, G's Adventures. Parang kay Barbie Easter vlog kita na dikitan, no? Salamat din sa pagbisita and Happy New Year na rin. Magtatago lang muna ako, ah. Tago-tago lang tayo. Wala, di ako makapag-log out dito, ah. Ay, dikitan na lang si Pangga Paubaya. Ayan, magkikita na lang kayo dyan. Alit ah. Ano? Dapat ada sukar. Pero nidya. An? Sukar. Asukar nga brown? Oo. Kuan, 40. Medya tapos lampin. Sige. Yung gatas.
Okay, timbang-timbang na. Okay, timbangin na natin.
Mami Glo, hello! Hello, Mami Glo! Kamusta ka, Mami Glo? Kumusta po, tindahan ni Ining? Kumusta? Nag-i-edit ako? Ayan. Naka-silent lang ako, tapos nag-i-edit ako. Ayan, may ini-edit ako. Yung mga late upload na. Ako, mga late upload na tong ini-edit ko nung dito sa nung Christmas pa. Kumusta ka na? Kumusta na kayo? Parang kanina naka-live si Barbie. Si Barbie Serve lang naka-live kanina, pero parang naliligo yun. Andun yung sila sa kinabutan, naliligo. Nag-live siya. Kumusta na, Mami Glo? Parang wala ka bang kuryente? Hindi ka ba nag-live? Tinitingnan ko kanina mga bahay ninyo. Si Barbie lang yung nakita ko nag-live. Balik na ulit tayo sa sa YT. Sinasilent ko lang tong live ko kasi nag-edit din ako. Para may upload, puro mga late, ko na to. Late na mga video. Nasa harang ka pa ba? Wait lang, hapon na naman. Mag-aano na naman tayo. Dami na namang gagawin. Gusto ko sana mag-lumpia vegetable. Kaya lang wala kaming carrots. Kaya hindi ako makakapag-lumpia vegetable. Ayan, kumusta Mami Glo? Kanina sinecheck ko yung bahay mo. Wala ko nag-live ka. Si Barbie, nakita ko nag-live kanina. Pero parang lang yun. Naka-silent lang siya. Andun yun, naliligo sila. Naliligo sila, Barbie. Yan, inaisip ko muna mag-vlog. Mag-live pala. Parang sisipag-sipagan na naman natin ngayon mag-live, mag-upload. Ganon. Sipag-sipag na. Tala. Ano? Luya. Waray. Baray luya. Waray. Suna. May ada, mapera. Sibuyas na sa luwat. Wait, mute muna ako. Ha? Nakamute ako, wait lang. Mute muna tayo. Nag-live ka ba kahapon, Mami Glo? Nag-live ka ba kahapon? Nag-video call kami kagabi ni Barbie. Sabi ni Barb, nag-live ka kahapon. Ngayon lang kasi ako ngayon lang ako nanonood sa YT. Kahapon nanonood pala ako. Nanood ako sa mga upload niyo. Nag-i-edit ako kaya nagla-live silent. Hala, kulang man 400 grams lang. Silent lang muna ako. Silent! Silent lang. 252. Alay daw ang lumay ko. Ika na rin yung bag? Para dire.
Silent lang muna ako, Mami Glo, ha? Silent lang muna ako kasi nag-ano ako, nag-i-edit. Ay, magalasing ko na pala.